Laikay Niyama Gundani Haina Tinaramba ay siya Nang ko'y lupa Numitagi Kanana su ayho Kidare Kanana su ayho Kidare Kana su kidare Kana su kidare Kanana su kidare Kana su kidare Kana su kidare Kanana su kidare Pasya taring ka di ka ba? Pasya tara dum ye Nung kami na kano Atong midam ta Atong makatong ka gani Ano ang sangya? Ikan na bahay petani ay nga kamlo ba? Kambaya da panupa si madi warak ke kando na. Gutak bahay petani ay na yauro ba? Kumbaoy nagkatakpa yawde ay kinikanduna Nanganakandagi pagpuno Hekta mahayali ay di taure Ito'y na beg anikagtang Sidapu karambang Kundana kangam gani Wanto di ba? Kana sukidare kana sukidare kana sukidare Kana sukidare kana sukidare kana sukidare Come on everyone, welcome! Just Ay, buti ko, pamsa kayo ni. Pamsa lagi. Ay, nahay ka so. Tama na pati na singa tabi ang lore. Kasi noong ni kalaga. Habang chohan ni chohan lo ay ngonda tanaram dari. Isay tawan ni tawle ay ngonda halam dari. Taniningiri kalunu Nandolekay na Yara galoire Taniningiri kalunu Nandolekay na Yara galoire Sidapu karamba Gundana tangan gani Ay, ano mo sa kamay?